Hi guys, Nathan Santiago here and welcome back to my channel. And for today's video, I will be showing you the cheapest way to clean or wash your drive chain. So ngayon ang kakalibutin natin is yung R150 ko, and tingnan natin kung paano natin malilinis yung chain niya. Medyo matagal ko nang hindi nagamit and I know medyo marami ng nakadikit na kung ano-ano. So puntahan muna natin siya and check natin kung anong situation nito. So, kitang-kita nyo naman kung gaano nakarami yung kadena ko, diba? May laban na. So, lilinisin natin yan. So sa first part na gagawin natin, lilinisin muna natin yung chain. So kailangan natin ng balde or timba, then an old toothbrush, kahit anong brand, and then liquid soap. So linisin muna natin. So, linisan na natin. May nabibili sa Lazada na roller na pinaklap dito para dadaan yung chain, ikot mo lang and then magbabrush na siya. Kaya lang, hindi rin siya ganun kalinis. So, tayo ima-manual natin using the toothbrush. So, dapat natatanggalan natin yung nasa loob. Ito, hindi, ito, ihuhuli na natin sa loob. So, iuunahin natin yung harap. I mean yung loob. So kung mapapansin nyo kahit paano, luminis naman. So pagkatapos natin yan, tuyuin natin para matanggal yung excess water. So dito sa susunod kong procedure, medyo for sure mayroong mga magre-react negatively, pero ito ginagawa ko. Ginagamitan ko siya ng WD-40 para matanggal yung excess na water or moisture dito sa mga links. So isosoak muna natin siya and leave it for like 5 to 10 minutes. Then tsaka ko pupunasan ulit. So for now, sprayan ko muna. So nakalipas na yung 15 minutes and I think nag-seep in na yung WD-40 para matanggal yung ibang moisture. So ang gagawin na natin ngayon is punasan na natin yung excess WD-40. Unahin natin yung loob. Kung mapapansin nyo kanina, medyo may squeaky sounds. Ngayon, wala na. Yung lagitik na yan, normal lang sa mga naka-chain drive. Siyempre, may moving parts. Magkukos na siya ng sound. So, since natanggalan natin yung WD-40, gagamitan na natin siya ng lube. Sa last part na gagawin natin yung paglalagay ng lube, gagamit tayo ng ibang brush, and for this video, I will be using used oil, yung oil na ginamit sa motor ko dati. So, actually, pwede mo naman siya gamitin. Kaya lang, I do recommend you to
use yung recommended na chain lube talaga. So for this one, since the video is about being cheap, so gagamit tayo ng used oil. So you will need a brush. Hinakaw ko sa lalagyan ni Mrs. Then hindi naman kailangan marami. So yung takip lang, pwede na. That's enough. Baka sobra pa nga. After natin lagyan ng yung used oil itong drive chain natin, iwan muna natin for like 10 to 15 minutes para mag-sink in, mag-sit in, and then pupunasan uli natin yung excess kasi pagka masyado marami yung oil na nandyan, yung possibility tumalsik siya. And gugulat ka na lang yung backpack mo or yung uniform mo magkakaroon ng mga talsik na kulay black, and that is because of the excessive oil. So hintayin muna natin siya mag-sip in, and then punasan natin yung excess mamaya. So 15 minutes nakalipas na, and I think nag-sip in na yung used oil na ginamit natin kanina for lubrication. So pwede na natin punasan yung excess. Ayan na siya. So, meron na. So, pwede na natin punasan. So, pag pinunasan natin, lightly lang para hindi naman matanggal lahat. Paalaala lang mga kaibigan, wag na wag po ninyong i-attempt na gawin yung maneuver na pagpunas dito nang umaandar yung motor or naka first gear, kasi kahit sabihin nyo lang first gear lang yan, pag naipit yung kamay nyo, naipit dito sa tip, putol yan. So since tapos na natin i-lubricate yung main drive natin, yung drive chain, start na natin. Thank you so much for watching. Sana meron kayo natutunang bago. And share nyo itong video na to para at least kahit paano makatulong tayo sa kapwa riders natin. And always stay dry, always stay safe, and subscribe to my YouTube channel. Okay? Have a nice day. Again, Tantan Santiago. Goodbye.